Hello, good afternoon, good morning, good evening, wherever you are. This is Hashtag Walk With Lan. This is Alan Burgos from the Hashtag Walk With Land channel. So, welcome and welcome back to our subscribers and to our newcomers. No? Kung naligaw ka lang dito kaibigan, please naman consider subscribing to my channel. No? So, I'm doing uh, vlogs about about life, no? about politics, about lecture, about about everything, no? almost everything. No? Okay? So, So without much further ado, uh tignan natin ang track record ng mga number uh, top 12 no senatorial candidates ng ng DZRH no nag uh, survey po kasi ang DZRH no last time no um uh, sila ng survey last uh, July 24 to 31 of 2021 no sample size is 7,500 lang naman Okay, nationwide to, no? Uh, 37 Metro Manila and 263 provincial barangays, no? So ibang methodology nila, no? Face-to-face -face interview, nagtanong sila, no? Nagtanong sila, no, kung ito ba 'yung mga sino ba 'yung mga possible na iboboto mo, no? 'Yung yeah, mga ganyan, no? So margin of error is 1.13% lang, no? 'Yung confidence interval is 95%, no? Ayan, okay, pre-election survey nila, no? Okay, so tignan natin kung sino yung number 12, no? Yung number 12, no? Hindi ko alam kung ano to, ha? Eh, meron kasing ano yan, eh, yung ibang survey kasi, plus 3, plus, uh, plus 3, minus, uh, plus 3, minus 3. Mga ganyan, yung margin of error nila. It's either, pwedeng number, ito si, yung number 12, pwedeng maging number 9 yan, pwede rin maging number 15 yan. Kaya nga, Di po ba pag number 8 mula number 8 ka hanggang 12 ay hindi hindi sigurado 'yan. Talagang pukpuk -puk, sarado ka pa diyan, okay? So reviewin po natin. May mga pangalan po kasi rito na ay siya nga po pala, magano po tayo ha. Marami po tayong parts na gagawin kasi marami pong ano ha, interesado, interesting po itong survey ng ano ng Manila Broadcasting Company kasi marami pong names, no? Talaga po yung mga gustong kumandidato ay talagang makikita niyo yung mga pangalan nila. Ah uh, sasabihin ko po sa inyo mga kakabsat na may mga pangalan po diyan na mawawala talaga no habang papalapit po yung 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 filing of candidacy may mga pangalan po diyan na mawawala talaga no it's either kasi tatakbo bilang pangulo it's either tatakbo bilang pangalawang pangulo or walang pag-asa sa survey no tatakbo na lang sa lower position okay All right umpisahan po natin sa number 12. Yung number 12 po natin ay dating ng pangalawang pangulo po natin, no? Si Jeju Binay, no? yan, uh, tumakbo uh, bilang pangalawang pangulo to ni Erap Estrada, no? Natalo si Erap, si Binay nanalo, no? Tapos ang presidente niya nung nanalo siya ay si Binigno Noynoy Aquino, no? Si Jojo Binay ay nung umpisa ay talagang nagpahayag na tumakbo bilang pangulo, no? Nung nakarang eleksyon. Ah, uh, tumakbo siya bilang pangulo, ngunit data what, talagang nasira siya, no? sini nasira o uh, may mga issues with regards uh, to his ano, um, personality. Okay? So this time around naman, uh, nagdeklara na to, guys, ha. Uh, Tatakbo siya under the uh, Reforma NPC party, no? Dalawang partido <coughs> nila uh, Uh, nila Pan Ping Lacson uh, ni Senator Lacson at saka ni Senator uh, Senate President Tito Soto. Okay? So tignan nga po natin kasi last election po nung tumakbo siya bilang congressman ay natalo po siya ni Kid Peña, no? Sa sa Makati po 'yan ha. Bailey po 'yan ng mga binay, no? Kasi matagal po 'yan nagmayor, uh, okay? matagal po nagmayor, tapos pinalitan po siya ng asawa niya uh, as mayor, Uh, tapos uh, yung yung anak niyang lalaki kasi yung anak niyang babae ha ah, ganoon po kaya lang medyo ano to ha ah, talagang powerful naman talaga mga binay ha ah, ayan tingnan po natin okay ayan sabi nga nila di ba ang maitim ay mahirap limutin ayan maraming maraming salamat po Okay, yon. Ito po ay tumakbo last election. Ngunit natalo po, no? Si Doc Willie Ong. Doc Willie Ong, isang YouTuber po yan. Parang parehas natin. Okay? Kumikita po itong million-million, no? Allegedly, no? Hindi ko po alam. Pero tingin ko po, nung tinitignan ko sa social, ano, uh, platform, ay kumikita po ito ng million-million, no? Sa mga content niya, no? Maraming maraming salamat sa iyo, Doc Willie Ong, no? Yan. Binoto ko po ito last election, no? Tignan po natin tumutulong po ito no sa mga kanyang content at saka sa mga kababayan natin no may pelikula nga po ito eh no parang true to life story niya no yan uh, sana naman manalo siya this time around para naman po ay meron tayong parang one plus year the second sa Senado kasi mahalaga din po especially this time around pandemic no alam niyo po ba kung talaga nanalo siya last time last election ay talagang meron tayong isang ano isang doktor yan sa Senado na talagang nag uh, nag uh, susulong ng mga batas ayon sa mga medical at saka sa mga health expertise niya no yan okay so Doc Willie Ong number 11 medyo mababa pa nga yan eh, ba pero tingnan nyo naman ang kanya mga followers mga subscribers sa YouTube sa Facebook no i don't know kung meron niyang may like yan, i don't know kung ano pero tignan nyo naman, di ba? Kumikita na siya, no? Yung kita niya, pwede naman yung itulong sa ating mga kababayan. Okay? Yan po ang track record. Ito si Ferdinand Marcos. Uh, uh, yung Senate, one of his options. No? Pwede siya tumakbong governor, pwede siya tumakbong congressman. Pero tingin ko yung congressman ay wala na yan kasi ang tatakbo na dyan yung anak niya, si Sandro, no? Uh, bilang congressman. So tingin ko, pwedeng governor, pwedeng senador, pwedeng vice president, pwedeng president no pero ang pakiusap natin since nasubukan niya ng tumakbo bilang vice president eh talagang kwalipikadong kwalipikado naman siya ay tumakbo na siya bilang isugal na niya no i-risk na niya isugal na niya yung pagka no yan okay malay mo naman manalo siya this time around no ah uh, malakas siya yan sa uh, Ilocos uh, uh, solid north no Ilocos area no uh, half of Tarlac until Batanes yan, no? malakas siya dyan. Metro Manila, malakas din siya dyan. Okay? Tapos, uh, part of Visayas, ah? siguro certain portion of Mindanao, malakas din siya dyan. No? Ayan. Okay? So, Ferdinand Bongbong Marcos. No? Okay? Maraming maraming salamat. Number 10 yan, no? pero kung mawawala yan, may mga pangalan na susulput dyan. Okay? Ayan. Uh, isa na dyan ay si Willyong Ong, Jejo Barmiday, baka tumaas yung mga yan. Okay? Uh, sunod ay Loren Legarda nagdeklara na 'yan natatakbo bilang senador. Okay, dating senador 'yan, ngayon ay Congresswoman, Deputy Speaker ng House of Representatives. Ay talaga namang ay magaling na tao 'yan. Tumakbo bilang dalawang beses na uh, pangalawang pangulo, ngunit hindi po pinalad, no? Sana naman manalo ulit siya bilang senador kasi marami naman po siyang natulungan at saka mabatas na naipasa. Okay? Next po natin ay si Francisco Domagoso. Tingin ko Last election po, two, two elections ago, tumakbo po yan bilang senador sa ilalim po ni uh, Grace po. No? tas inelect po, uh, uh, inappoint po yan ni Pangulong Duterte bilang uh, bilang undersecretary ng DSWD uh, tsaka yung sa train station, no? parang vice chairperson yata siya doon o chairperson. Okay? Uh, ngayon ay mayor siya. No? Ayan. Pero ang pakiusap natin sa kanya ay mag-stay na muna siya bilang mayor ng Maynila. Ngayon ay presidente siya ng Aksyon Demokratiko. Pero may mga napanood po ako na nagsasabing hindi po nila alam paano na elect na presidente ng Aksyon Demokratiko si Francisco Isko Domagoso. No? Pero magaling po na tao yan. Okay? So yan, mawawala. Kung tatakbo po bilang mayor na lang, no? or kaya presidente or vice president yan, si Isko Moreno, So, mawawala na yan, mawawala na yan. So, mga mga pangalan dyan, naaakyat dyan, no? Okay, ang next natin si Majority Floor Leader uh, Juan Miguel Subiri. May picture po tayo niyan, no? Congressman po from uh, Bukidnon, from Mindanao area. Okay, Majority Floor Leader yan. Uh, ilang beses siya naging senador, pero nagkaroon din din ng controversy uh, laban kay Coco Pimentel nung nadaya si Coco Pimentel, ang naging beneficiary at the time ay si Juan Miguel Subiri. Pero magaling po ang tao yan, no? Ayan, tatakbo talaga si senador yan, okay? Nagdeklara na siya. Okay, mataas, ha? Alright. Na kasi yung mga ibang kasama niya, mababa, mababa sa posisyon. Okay, next po natin ay si Panfilo Ping Lakson. Ayan po, mataas po yan, no? Talagang re-electionist po yan, si Panfilo Ping Pero Pero nagdeklara na po yan. May mga advertisements na po yan sa Google, ha? Uh, bilang presidente ng Pilipinas, okay? So, pangalawang attempt niya po yan na tumakbo bilang presidente ng Pilipinas, ngunit hindi po natin alam kung sigurado po na mananalo siya, all right? Kasi mababa rin po ang survey sa pagkapangulo, all right? Ping number six. Okay, so sana, no, kung talagang nakikinig siya sa ating mga uh, mungkahe, pwede naman siya tumakbo bilang senador ulit, Uh, kaya lang nga, opo, because of age, no, 70 plus na yung mga yan, <clears throat> baka huli na po ang lahat, di ba? So, it's either uh, na siya or tumakbo siya bilang presidente. No? So, yon Sabi niya, tatakbo siya bilang presidente. No? So, kung mawawala yan, aakyat ang mga pangalan. Yan, kunwari, si Legarda, uh, si Wilong, Binay, Jajo Barbiday, si Subiri, yan, tatakbo, uh, aakyat yung mga pangalan na yan. No? Si Subiri nga po pala, Itatakbo, uh, Subiri Loren Legarda itatakbo sa hanay nila Panfilo Ping, Lakson at saka ni Soto. Okay? Now, ang next po natin ay si Manuel Pacquiao. Isa sa mga mawawalang pangalan dyan, it's either tatakbo bilang Vice President dyan or Presidente. no Pero qualified pa naman siya na tumakbo bilang Senador ng Pilipinas. Okay? Yeah, kung mawawala yung mga yan, uh, akit mga pangalan ng mga iba. Okay? Next po natin ay si Governor Francis Escudero, asawa po yan ni Heart Evangelista. All right, Governor po yan ng Sorsogon dating senador, dating congressman ng Sorsogon Okay? Yan. All right, dating rin tumakbo bilang Vice President ni Grace Po, ngunit natalo po yan. Pares po sila ni Grace Po. Okay? So Francis Escudero. All right, next po natin ay si Willie Revillame. May. Ito nakakagulat po to ha. Kasi hindi pa naman nagdeklara ah uh, actor po yan, no? O komedyante, host po yan. Uh, host po yan ng Wawawin. pengin naman ng jacket dyan. Okay, yan. Maraming maraming salamat. Kuya Will. Kuya Will, baka naman, you can support our, our, um, uh, our small program, no? Kuya Will, no? Hinihintay ka namin, Kuya Will. Maraming maraming salamat, Kuya Will Revilla, me kung tatakbo ka, number 3 ka sa DZRH survey, no? Mataas yan. So among the surveys, SWS, um Pulse Asia, ngayon ko lang first time ko nakita si Willie Revilla may nasa, nasa top 12, okay? Pero talaga namang sikat naman talaga si Kuya Will, no? Siguro pagdating sa Senado, lahat ng mga senador ay may jacket. Bigyan ng jacket 'yan. Okay, maraming maraming salamat po. Ito si Alan Peter Cayetano, no, ay dating tumakbo bilang Vice President ni ni um, Pangulong Duterte, dating House Speaker, dating DFA Secretary, dating Senador. Okay, yan, Taguig Pateros Representative, taging Pateros. Okay, no? So, ewan ko po kung tatakbo bilang ano to, Senador, kasi sabi niya po, it's either magre-election siya, okay, susuportahan niya yung isang Pangulo, na pwede siya maging Speaker ulit next na ano option ay tatakbo siya bilang presidente. It's presidente or uh, uh, congressman lang, no? Yung tatakbuhan nito ni Alan Peter Cayetano. Pero mataas siya, ha? Ha? next po natin ay si Rafi Tulfo. Hindi ko po alam, no? Kasi last election, ay last um, interview niya, ay sabi niya ay hindi siya interesado. Pero hindi po natin alam. Malay mo sa mga numbers na ito, ay pwede namang uh, magkaroon ng pagbabago ng isip at utak, no? Yan. All right. Kung yan mga yan, um, mawawala yung mga yan. Rafi Tulpo, Alan, Alan, Peter Cayetano, uh, Pacquiao, Lacson, uh, Isco Moreno, Ferdinand Marcos. Imagine nyo yan, guys, no? Pito, ay lima. At tama uh, ba? Anim, sorry. Kayita, kunwari, mawawala si Kay, Cayetano, no? Uh, Pacquiao, Lacson, Uh, Isko Moreno, uh, Marcos. Yan, ani, lima pala. Lima ang mawawalan pangalan dyan. Ha? Lima din ang papasok dyan. Or, yung pito dyan, mag-aakyatan, tapos may papasok na mga lima. No? Yan. Okay, okay. Maraming maraming salamat. I Stop sharing ko na po ito. Okay, kung nagustuhan nyo po ang ating analysis, ang ating mga track record, please naman po, no? Mag-subscribe naman po kayo sa ating channel no at saka maraming maraming salamat po sa ating mga subscribers na more than 2000 for uh, 2000 ano ba ilan yon uh, yan 2000 parang 2400 na yata yan all right maraming maraming salamat guys no sana po ay pagpalain kayo at saka pinapanalangin ko po talaga na kayo ay swertihin no sa pang araw, -araw na yan no all right okay hanggang dito na lang po maraming maraming salamat ito po si Alan Burgos nagsasabing stay safe kakabsat